Ito guys, yung kanilang boneless bangus. Yan, pag pumunta kayong Dagupan sa Gracia Binetes. Yan, kaya Ate Gracia. Magkano isang balot, ate? Po? So yun guys, nandito ako ngayon sa kay Ate Gracia sa may Dagupan. Anong public market to? Lilis Public Market. Bagsakan dito. Ayan yung kanilang mga boneless. So yung isang supot na to, anong tawag nun? Nakatimpla na. 3 piraso, naka-marinate ng bawang. Suka. Oo, wholesale price is 120, 3 piraso na yun guys, napakamura na. So bibili lang kami, dadalhin ko sa may Pampanga. So yan. So yan guys, mas mura dito yung yung mga bagoong, mga halobebe. Yun yung bagoong, bibili ako nito, 20 pesos. Ayan. Bubuksan ko. Ito guys yung boneless, alam nyo ba kung magkano lang ito isang bote na halobebe, kahit kalamansi okay na to, 20 pesos lang. Yan, dito ka lang pakakita ng 20 pesos, pero pagdating doon sa Pampanga sa amin, naku ang mahal-mahal nito isang bote, dito 20 lang. Dalawa kasi klaseng halobebe, merong may laman, yung may laman yun yung 50 pesos, isang bottle. Tapos bibili ako ng boneless bangus na nakatimpla na. Yan. So, 3 piraso nasa 120. Diba mas mura na rito. Nakatimpla na. I-prito mo na lang. So, ito bibili ako nito ng 2 supot. Ito yung isang halobebe na may laman. Parang dilis kalalaki. Ayan. Ito yung 50 pesos. Ito kahit kalamansi lang. Okay na siya. Bumili na rin kami ng styro. Ayan. Bumili ako ng styro kasi Pampanga pa ako uwi. Yun. So, alam guys, meron ako nakita dito sa may Pangasinan. Isang delicacies nila. Ito, patupat. Patupat na malagkit na bigas na nilagay dito sa dahon ng niyog. O niyog, ano po? Dahon ng niyog. Tapos niluto, nilagyan ng, ito parang malagkit na siya. So, 3 piraso na yan, 100. At saka yung mga kanin dito, 5 piso lang. Ngayon lang ako nakakita 5 piso. Kasi sa amin, tig 10 na yan. Mas mura pala rito. Kasi kasi susulat. Sa palitan, di ba may karne?